In this video, ang ituturo ko sa iyo ay kung paano bumili ng Dogecoin sa Coinbase. So papakita ko sa iyo kung paano i-research yung Dogecoin at ipapakita ko sa iyo kung paano ka makakapag-setup ng Coinbase account at kung paano ka makakakuha ng free 499 pesos na worth of free Bitcoin at kung paano bumili ng Dogecoin dito sa Coinbase. Make sure na panoorin mo yung video hanggang sa dulo. I will show you how. Okay, welcome back to the channel. Ngayon kung bago ka lang sa channel ko, my name is Paolo Beringuel and I teach people about real estate investing in the Philippines, cryptocurrency investing, and affiliate marketing. So kung gusto mong makareceive ng mga ganitong klaseng videos, please give this video a like and a thumbs up and make sure that you hit the subscribe button at i-turn on mo na rin yung notification bell para ma-receive mo yung updates kapag naglabas ako ng bagong video. So in this video, ipapakita ko sa iyo kung paano bumili ng Dogecoin dito sa cryptocurrency exchange na Coinbase. So for those of you na bago lang sa Coinbase at kung wala pa kayong Coinbase account, ang gagawin ko is ilalagay ko sa description ng video yung Coinbase sign up page. So punta lang kayo din sa link and punta kayo dito sa page ng Coinbase at mag-sign up kayo dito sa Coinbase. Libre lang yung pag-sign up ng account. So lagay nyo lang yung details nyo tapos certify that you are 18 years old and above and create an account. So I recommend na gamitin nyo yung link na pinrovide ko sa description ng video dahil kapag nag-sign up kayo dito sa Coinbase, nakita nyo dito nakalagay, you will get 499 pesos in free Bitcoin when you buy or sell about 4,994 or more in crypto. So at least makakakuha kayo ng libreng Bitcoin kapag ginamit nyo yung link na pinrovide ko sa description ng video. Ngayon, bago ko ipakita sa inyo yung paano bumili ng Coinbase or paano bumili ng Dogecoin dito sa Coinbase, pakita ko muna sa inyo kung paano i-research yung Dogecoin para magkaroon kayo ng information about this particular cryptocurrency. So, ito yung website na ginagamit ko. Ang pangalan niya is coinmarketcap.com. So, ilalagay ko rin sa description yung link papunta dito sa coinmarketcap.com at specifically papunta dito sa Dogecoin. So makita natin yung Dogecoin is ranked number 9 sa lahat ng mga cryptocurrency. So ang number 1 na cryptocurrency is Bitcoin and yung Dogecoin is ranked number 9. And right now, as of recording this video, ang presyo ng Dogecoin is 13 pesos 0.21. So makita nyo medyo mababa yung presyo niya. So opportunity para mamili tayo ng cryptocurrency. And then ito yung link papunta dun sa official website at ito naman yung link sa white paper para makuha niyo yung information about Dogecoin. Ngayon, pag nag-scroll down kayo ng konti, dito sa overview, by default, nakalagay siya sa 1 day. Pwede mo siyang iset ng 7 days, 1 month, 3 months, 1 year, year to date, at saka yung all. So, pag kinlik mo siya sa all, dito mo makikita yung history ng Dogecoin. So, dito siya nagsimula, back in like December of 2013, makikita mo 0.02 pesos. So, like 0.02 centavos lang ang presyo niya dun sa nung 2013. And then after couple of years, bigla siyang tumaas, nag-peak siya dito bandang eto sa part na to, i-zoom natin ng konti. Ayan, makita mo dito, nag-zoom siya dito sa part or nag-peak siya dito ng about 32 pesos 0.86 nung May 7, 2021. Tapos sa ngayon, makita mo, ang presyo niya ngayon, as of recording this video, is 13 pesos 0.19. And then, kapag nag-scroll down ka, dito mo makikita yung information about Doge. And ito yung what is Dogecoin. So, lahat ng information na gusto mong makuha, nandito lahat yan dito sa coinmarketcap.com. At dito sa may bandang kanan, andito yung statistics like Dogecoin price, yung price change niya in the last 24 hours, trading volume, market cap. So, lahat yung market cap and lahat ng information. And then dito, sa may bandang kanan, meron na rin silang built-in converter. So, meron silang tinatawag na Doge to PHP converter. So, pwede mong iset yan. So, halimbawa, gusto mong malaman kung magkano yung, or kung ilang Dogecoin ang mabibili mo sa pera mo na Philippine pesos. So, kung halimbawa, meron kang 1,000 pesos,
Yan, makikita mo na meron kang 75.81 na Dogecoin. So, yan yung information. And then, kapag nag-scroll down ka further, dito mo makikita sa Dogecoin markets, or pag bumalik ka dito sa may taas, ilagay mo lang market, tapos ipapakita niya sa'yo, ayan, saan ka ba makakabili ng Dogecoin. So, yung Dogecoin markets, dito niya ipapakita kung saan ka pwedeng bumili or may mag-buy and sell ng Dogecoin. So, kung naghahanap ka kung saan ka pwedeng mag-exchange ng Philippine pesos mo to Dogecoin, ito yung mga different platforms. So, may Binance, itong Hobby Global, and Coinbase Exchange. So, for this video, ang main topic natin is paano bumili ng Dogecoin sa Coinbase. So, ngayon, punta ngayon tayo sa Coinbase. So, again, yung link ng papuntang Coinbase is nasa description ng video. Gamitin nyo yung link, sign up kayo dito sa Coinbase, and kapag nakapag-sign up na kayo sa Coinbase, confirm nyo lang yung account nyo para yung security, yung password, yung account details nyo, and kapag ready na kayo, ito yung dashboard na makikita nyo, at ang gagawin nyo lang is click nyo lang yung buy and sell. So pag nandito kayo sa dashboard ng Coinbase, dito sa portfolio balance, dito nyo makikita yung total amount ng cryptocurrency na hawak ninyo. So right now, itong sample account ko is merong 2,916.34 na amount ng cryptocurrency. Tapos pag nag-scroll down ka ng konti, dito naman ipapakita ni Coinbase lahat yung mga assets. So yung assets, ito yung mga different na cryptocurrency. So right now, meron akong Bitcoin, Algorand, Tesos, Cosmos, Ethereum, Shiba Inu, and Axie Infinity. Tapos ito yung balance, yung pinaka-value niya in pesos. Makikita mo. And ito naman yung price niya, kung ano yung current price niya sa market. Tapos pag nag-scroll down ka, dito sa watch list, dito papakita ni Coinbase yung mga cryptocurrency na binabantayan mo. O pwede mo siyang lagyan ng star para mag-appear siya dito sa may watch list. So ngayon, ang question is paano ka bibili ng Dogecoin dito sa Coinbase? Madali lang yung gagawin. Ang kailangan mo lang is punta ka dito sa part na nakalagay trade. Click mo lang yung trade. And dadaling ka niya dito ngayon sa trade section. So pagpunta mo dito sa trade section, dito ililista ngayon ni Coinbase lahat ng mga different cryptocurrency na available at pwede mong bilhin dito sa Coinbase. So ang hinahanap natin is yung Dogecoin. So itong Dogecoin is Doge. So ang gagawin mo is pwede mong scroll down at hanapin mo. Pero ang pinakamadali is i-type mo yung ticker. So Dogecoin. Let's say Doge. Tapos ipapakita niya sa iyo ngayon kung ano yung mga cryptocurrency na may pangalan na Doge. So hintayin natin. Ayan, makikita mo Dogecoin. Tapos ang price niya is 13.17, and then yung coin market or market cap, pwede mo siyang i-click ng buy. So pwede mo dito pa lang pwede ka nang bumili. Or pwede mo din gawin is i-click mo yung mismong cryptocurrency, and then yan, ipapakita niya sa iyo yung overview. Para makita mo din yung overview, like ito yung presyo niya ngayon, 13 pesos 0.17. And ito yung mga different statistics. So trading activity, 58% out of 100%. 58% ang bumibili. So madami pang bumibili at 42% ang nagsisell. So dito naman sa Coinbase, nakalagay dito, popularity niya is number 7. So alam natin na magandang mag-invest dito sa Dogecoin. And ito naman yung overview. So ito yung mga top stories about Dogecoin kung gusto mo makita. So at this point, pwede kang bumili dito sa part na to. Right? So dito mo ilalagay yung mga information. So balik lang tayo dun sa may trade section. Yan, balik tayo dito. Tapos dito sa may Doge, ito yung Dogecoin. So search ulit natin para makita mo yung kung paano ka makakabili ng Dogecoin. So set ulit natin, Doge. Yan, tapos pagdating dito, ang gagawin mo lang is click mo lang yung buy button. So yan, pinakamadali. And then dito, may option ka to buy, sell, or convert. So at this point, bibili tayo ng Dogecoin live. So ang currency na ginagamit ko is Australian dollars dahil nandito ako sa Australia. So ang gagawin ko is bili tayo ng Dogecoin and pakita ko lang sa iyo yung sample. So kung bago ka lang sa Coinbase, ang recommendation ko is bumili ka muna ng test purchase para maging komportable ka at hindi ka matakot na baka mawala yung pera mo. So ang gawin mo is gawin natin, set lang tayo, let's say halimbawa ng $2 worth na Dogecoin.
And then dito sa drop-down list, pwede mo siyang iset into one-time purchase, daily purchase, weekly, first and 15 of the month, or monthly purchase. Depende kung ano yung gusto mong setting. So, lagay lang natin siya into one-time purchase. And dito sa buy, dito mo ngayon isa-set kung ano yung currency or cryptocurrency na gusto mo. So, sa ngayon, nakaset siya into Dogecoin. Pwede mo siyang baguhin kung gusto mo ng ibang cryptocurrency. So, set lang natin siya into Dogecoin. And then, pagdating dito sa pay with, click mo lang yan. Kung bago ka lang sa Coinbase, wala ka pang payment method. So, ang gagawin mo is click mo lang yung add a payment method. And then at this point, bibigyan ka niya ng mga different payment methods. So, sa account ko, ang options na available ay credit card or debit card. So, pwede kong gamitin yung Visa or Mastercard na credit or debit card. So, click mo lang yan. At dito mo ngayon ilalagay yung information ng card details mo. Tapos add card. Pag na-add mo na yung card, dito mo na pipiliin. Pay with. So piliin mo yung card na gusto mong gamitin. And kapag nakaset na yan, next step is click on preview buy. Pag click mo ng preview buy, dito niya ipapakita yung order preview. So ito yung breakdown ng transaction. So 2.801 91185 Dogecoin ang makukuha ko or mabibili ko. Pay with, yung account na ginagamit ko, and then yung price niya is 0.36 Australian dollars per Dogecoin. Purchase, ang binibili ko is 1.01 Australian dollars at ang Coinbase fee na babayaran natin is 0.99 Australian dollars dahil ginagamit natin yung Coinbase exchange. And ang total transaction na i-charge nila dun sa card is itong nasa ilalim. So, $2 or 2 Australian dollars. So, kapag happy ka na dito sa transaction, dito sa order preview, ang kailangan mo nang gawin next is click on Buy Now. So, pag click mo ng Buy Now, gagawin niya is ipaprocess niya yung transaction na yan at makikita mo naman live kung ano yung mangyayari dito sa transaction. And then, bibigyan ka niya ng confirmation. So, hintayin mo lang kung ano yung lalabas sa page. Ayan, nakalagay sa page na, "Thank you, your payment is processing. We will send you an email when your order." So, yan, hindi ko natapos yung sinabi niya doon. Pero ang lumabas is yan, "Your purchase was successful. 2.8019 Doge will be available in your Dogecoin instantly." And then, meron siyang option dito to invite your friends. So, ang pwede mong gawin is click mo yung invite now button para makapag-invite ka ng mga kakilala mo na mag-join sa Coinbase. So, pag nag-join sila sa Coinbase at bumili na rin sila at nakabili sila ng like 4,993 or 94 pesos worth of cryptocurrency, makakakuha siya ng 499 pesos worth of free Bitcoin at makakakuha ka rin ng free Bitcoin. So ngayon ang question, paano mo ma-check kung saan napunta yung Dogecoin na yon? So ang gagawin mo lang is click mo yung assets. So balik ka lang dito sa assets. Tapos ipapakita niya sa iyo ngayon yung portfolio balance mo. So dito ngayon makita mo yung portfolio balance, yung total value ng cryptocurrency na hawak mo. So sa ngayon yung account ko is 2,953.03. And then pag nag-scroll down ka, ayan, makita natin dito, Bitcoin, Algorand, Tesos, Cosmos, Ethereum, Shiba Inu, Axie Infinity. So, hindi pa siya nagre-reflect. So, gawin mo lang is, i-refresh mo lang yung page. Make sure na mag-reflect siya dito sa account mo. So, tignan natin. In-refresh ko lang yung page. Tignan natin kung magre-reflect siya dito sa account. So, hintayin lang natin mag-reflect yung account. Okay, so dito sa assets. So, yan. So, total portfolio balance. Tapos, balik tayo dito sa assets. Ayan. So, ngayon, dito sa assets, makikita natin may Bitcoin and yung mga different cryptocurrency. Tapos, dito na ngayon lumalabas yung Dogecoin. Ayan. Makikita mo, meron akong 2.80191185 Dogecoin at equivalent yon into 36.88 pesos. So, for as low as this amount, pwede ka nang magkaroon ng Dogecoin na cryptocurrency. And then, ang pwede mong gawin is i-click mo lang yung Dogecoin. And then, pagpunta mo dito, yan, makita mo, pagpunta mo sa wallet, dito niya naman ibibigay sa iyo yung summary nung transaction mo. So, ito, papakita ko sa iyo. So, makikita natin, November 15, bought Dogecoin.
Tapos nakalagay dito 1.0100 Philippine pesos. Ito yung equivalent niya. And ito naman yung equivalent niya into Philippine pesos. So 36.88. So ngayon kung gusto mong ilagay itong Dogecoin dun sa mga favorites or sa watch list, ang gagawin mo dito sa may kanan nakalagay add to watch list. Click mo lang yan, click mo yung star, and then balik ka sa assets, balik ka dun sa portfolio balance, yan, portfolio balance, and again yung assets, makita mo meron kang Dogecoin, and dito sa may watch list, ibig sabihin binabantayan mo yung Dogecoin, naka-add na rin siya. So each time na gusto mong bumili, pwede mo lang ulit i-click yung buy. Tapos yan, sundan mo lang ulit yung steps na pinakita ko sa'yo at pwede ka na ulit bumili ng mas madami pang Dogecoin. So, ganun lang kadali kung paano bumili ng Dogecoin sa Coinbase. So, for those of you na wala pang Dogecoin at wala pa kayong Coinbase account, ilalagay ko sa description ng video yung link papunta dito sa Coinbase sign up page. Gamitin nyo yung link para makapag-sign up kayo dito sa Coinbase. Libre lang mag-sign up sa Coinbase. At pag ginamit nyo yung link na to, kapag nakabili na kayo ng cryptocurrency worth about 5,000 pesos, then makakakuha kayo ng 499 pesos na free Bitcoin. And then yan, sundan nyo lang yung steps na pinakita ko sa inyo at makakabili na kayo ng cryptocurrency na Dogecoin dito sa Coinbase. Now, for those of you na gustong matuto kung paano kumita ng cryptocurrency 100% complete autopilot, ilalagay ko rin sa description ng video yung link papunta dito sa page. So, click nyo lang yung link, punta kayo dito sa page na to, tapos click the button, complete the form, and click on yes, show me the videos. Panoorin nyo lang yung mga videos and then sundan nyo lang yung steps. Pwede na kayong kumita ng cryptocurrency 100% on complete autopilot. So, I hope that you like this video and I hope na nabigyan ko kayo ng information kung paano bumili ng Dogecoin dito sa Coinbase. So if you like this kind of videos, please give this video a like or thumbs up and share it with your friends. Kung meron kayong mga questions, ilagay nyo lang sa comment section below and I will answer them. Kung gusto nyo makareceive ng mga ganitong klaseng videos, please consider subscribing to the channel and turn on the notification bell para ma-receive nyo din yung updates kapag naglabas ako ng bagong video. Thank you for watching. Again, yung links nasa description ng video para makapag-sign up kayo sa Coinbase. Thank you for watching guys and I wish you all the best and God bless.